Hello everyone, welcome back again to our vlog. And for today's video guys, umaga pa po dito sa amin and sinimulan na po na isirain nila yung double deck na higaan ng mga bata before para yung maiwan is yung cat tray. And yung cat tray muna namin doon sa aking mother-in-law, bigyan namin para may mahigaan siya doon. And ayan yung mga bata tumulong sa papa nila. Ayan, so ito later on, ayan, so ito guys, mamaya is i-arrange ko to. And then ang dami pang ang dami pa po kailangan iligpit, i-arrange and everything. So, wala na, hindi na pumasok si Nong Peter kasi tapos na siyang, yun lang yung pinatrabaho ko sa kanya is yung madiretso to, and then sa itaas malagyan ng dingding, marko, and yun. So, ayan. Magluto din pala po ako ng agahan, ulam namin na agahan, which is yung tortang talong. Yan. And then, yung TV namin guys, naikabit na doon ni Leroy. Tapos, nagpaano ko ng mga Christian song. Para at least, umagang-umaga, ma-feel natin yung spirit of love ni God sa ating lahat. And, yun guys. Hoping na mag-enjoy kayo for this video and have fun. Don't skip ads. Yes. Nakuha na yung higaan namin. Ito yung nilagay oh. Dito. At ito yung bintana. Teka doon. At ayan si mama nagluluto ng tortang talong. Yan. Yan yung ulamin namin. Ang umagahan. Hindi ko yan, nagwawalis. A few moments later. Hello everyone! So ayan, kakatapos lang na po namin kumain and you can see nawala na po yung aming double deck dito na hinihigaan namin before. And yun, so hawa na siya guys. Yan, so nandiyan na yung misa. And then yung yung drawer, yan is iakyat namin yan later sa itaas. And then ito naman is balik na namin to doon kasi kukunin na din namin yung ref or fridge namin na nandun sa bahay nila mama kasi yun yung ginamit nila before sa tindahan. Kasi kanang na kasi ako sa mga aking mga paninda and kailangan ko ng fridge para hindi siya kanang madaot ba or masira. And yun, so sayang din yung old nila na fridge kasi hindi na daw kasi maayos dahil daw wala daw stock na pesa yung parang motor yata yung sira ng fridge nila. And kaya na lang kanang bumili na lang sila ng bago. And yun, so ilalagay ko dito mamaya yung fridge na yung namin before, yung ref namin. And then yung mga picture frame is doon ko ilagay, doon yan sa nag-iisang picture namin ni sa kasal namin, doon ko ilagay. So maganda din pala guys, yung kulay na yung pinintura ko before, maganda din pala siya tignan sa video. Yun, maganda siya. Pero papalitan ko yan ng cream. Maghahanap pa ako ng cream kung may cream ba na kulay dito sa stock dito sa amin ngayon. And yun, so paunti-unti guys, at least kahit papano may nakita akong improvement sa bahay. And yung aming sahig, yan, so maglalagay ako ng floor mat. Bili ako ng floor mat.
And yun, kukunin ko yung mga hanger na nandyan, i-transfer ko doon sa itaas din. And, yun. So, yun na muna yung ganap din. Yung vanity mirror is ilagay ko din sa taas ng, itaas ng bahay. So, sayang kasi wala na, hindi na naabot sa budget namin. Ipapaano ko pa sana yung namin, Ninong Peter. Yung hagdanan ba, palagyan ko ng parang kahoy. And then, yung dyan banda sa may solar is, anuhan ko sana ng plywood pa para, para may walling, double walling. Pero, yan. So, susunod na lang, sa susunod, hoping. And, yun na muna yung update ko dito sa amin, guys. And ako ay nagpapasalamat sa inyo lahat po sa walang sawang pagtangkilik at panonood po ninyo sa bawat mga vlog namin or mga videos namin. Ayan. So, tignan nyo naman, guys. At least, diba, hawa na kayo siya kung dirita magsugod. Yan. Diretso na siya. Ayan. So, kita nyo naman before yung bahay namin pag dito ako nag-video is kwarto na dyan. Yun. So, ayun kaya everyone, update ko na lang kayo later pag na na namin yung fridge na ilagay na namin dyan. So, I'll be right back. 2 hours later. So, ayan po, everyone. Look at what we did. Niloy-loy. Gumawa kami ng parang isang flower vase. Yun guys, yung mga tira-tira, ko. Inano niya sa cellphone niya. Ano to? It's Vince Lowy. Sure. Sabagay din.
So yan, matagal ko na yung order sa online at ngayon ko lang siya na sa wall. Way back pa yan, mga 2021. So ayan, 1 year na pala din nung na-order ko yan at ngayon ko lang siya na parang na-decorate sa sa wall. Yung kasabay niya ng yung mga dahon-dahon sa ibabaw. Bagay din kasi parang siyang na-design sa kumbaga sa TV. And sa frame din sa mga picture. So ayun. Yun yung ganap namin dito sa bahay kasi nag-arrange kami and nakita ko yan and i-try daw natin to if kay bata mo kung ano symbol kasi mahirap din pala pag yung mga maliliit ba. And si Leroy nag-fix siya sa inayos niya din niya yung hagdanan na hindi namin na kaya na sa budget kaya kami na lang yung nag-fix yun. Kaya yan everyone, samahan nyo kami and sana nag-enjoy kayo sa vlog na binahagi ko ngayon and yan. So, i-continue ko na muna yung paggawa ko ng parang isang vase, flower vase yata yan. 3 hours later. So, yun po everyone. I'm sorry. Ngayon lang ulit ako nakapag-update. Hapon na, alas 5 na dito sa amin. And, grabe pag may ginawa ka the whole day, hindi mo mamamalayan yung oras. So, yan. Ito na po na ko na yung vanity mirror dito sa sa kwarto namin. And, sinama ko si Mama Mary. And yun, so hindi ko pa na-fix dito yung mga abubot ko. Abubot. And yung mga bag, ayan, nilagay ko dyan yung mga bag. And yun, dyan lang muna kami humihiga. Yan, hindi na kami naglagay ng ng katre. Yan, so lagyan ko na lang siguro yan ng floor mat. And yun. So nagtipi din kasi ako ng mga damit namin, yung mga kasi naggalat lang kasi pag nung namin ba. So ito pa nga yan, hindi ko pa tutupiin ko pa yan. And so dito sa kwarto ng mga bata na-arrange ko na rin yung mga nila, mga damit nila dito. And then may isa din pang tree na kailangan ko pang tupiin mamayang gabi. And then yung electric fan nila na kailangan naming ikabit dito para may hangin sila. So ayun yung ganap ko ngayong araw na to. Super duper busy. And hoping na matapos ko to by tomorrow kasi pasukan after by siguro Wednesday mag-start na kasi akong magtinda dyan sa sa aking mga paninda ulit. Ano ba yan? I'm so sorry guys, nawawala ako sa aking kung ano yung pwede kong sabihin. Basta may kasi ako, may magtinda kasi ako dyan sa namin, sa labas. And yun, so ito hawan pa to guys, ayan. And ito, bala kong pinturahan ng cream na kulay. Or, hindi siguro hindi ko siguro yan mapinturahan ng cream kasi maganda sana yung cream pero may sobra pa kasi akong kulay na yung kinulay ko noon sa namin, sa wall doon sa kwarto namin before. Nakita ko siya na meron pa kaya yun na lang siguro yung ko pipinturahan. And then baba naman po tayo sa ibaba ng bahay. So ayun na. And so guys, ito na po yung so yung drawer for the meantime muna dito na muna yan. Nandito na muna yung drawer. Siya na lang yung naiwan. Kasi plano kong ibaba yung dalawang parang upuan sa itaas yung set.
Pero yung malaki niya, dun lang daw yun, sabi ni Leroy, yung dalawa lang siguro. And yan yung nagawa ko kanina. Yan. Maganda naman siya tignan. And so ito, diba na may kulay na siya na ganito. So hindi naman siguro din masama. And plano kong pinturahan ito siguro bukas kasi ayan naman yung sinulat ni Darv noon kasi kwarto to nila before. Yung mga yung kakauso lang ng sana all my jowa. O, diba? O. And sana all my bahay. O, yun yung mga habit niya. Mahilig siyang magsulat-sulat ng mga kahit anong maisip niya. And then yun, so na, tanggal ko na yung lagyanan ng hanger namin. And i-transfer ko na lang yan later, mamaya doon sa itaas. And ito na din po yung namin. Yan, so na-arrange ko na. Yan yung baso na sobra iligpit ko na muna yan, isulod ko muna sa box. And of course, oh my goodness, yung aking gagawin bukas ay ang paglalaba. Grabe, dami kong labahan guys, oh. Yan. Natingog. And yun, so ayun everyone, hoping na nag-enjoy po kayo sa vlog na binahagi ko ngayon. And later is na namin yung ref o yung fridge para lumamig yan, tapos lagyan ko na muna ng ice water kasi wala pa akong mapasok dyan. So yun guys, hoping na nag-enjoy kayo, and again, ako'y nagpapasalamat po sa inyo lahat sa walang sawang pagsubaybay, panonood at pagmamahal po sa aming mga vlog, sa aming mga videos. Dagang kayong salamat, and dito ko na lang tatapusin yung aking vlog. Kita-kits again guys, dagang salamat everyone, I love you all.